No, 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 no. Umbre maning sayo ko. Bayot ng buang nga. Lakin ka ni kanina. Nakadain mo sa'yo mo wate dia. Ako inon si Kuan rin. Tuninog si nilalap. Tuon ko rin. Bayot ng buang eh. Ay! Sure! Sayang mga ba? Ay! Uy! Shoot! Pre! Ang nga binigit, ano ko si... Umbre, pre! Ito, pre! Gusto sa'yo, bayot ng buang ni pre! Ha? Binuangan na ito, pre! Binuangan! Tawad ko, pre! Ha? Bayot eh, buangan ng umbre, pre! Yung papa mo, nakita ka nung saya ko. Bayot ko ng baba ko. Ako tara, tumatawag. A few moments later. Kimbot ang lubot. Kimbot ang lubot. Pa! Nabayot na ba? No, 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 no. No, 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 no.